Welcome back po dito sa aming channel sa 3G's Backyard. For today's video po, hindi po ako magpapakita um, ng aming mga manok. Instead, I will show you how to make rice coffee. So I'm pretty sure some of you is still not aware of, what rice coffee is. So in this video, makikita nyo po yan or malalaman nyo na po yan. So yan po, sa mga coffee lovers po dyan, pwede nyo po itong gawing alternates sa kape ninyo kasi napaka-healthy nyo po and mura pa siya. So later, I will show you yung mga health benefits ng rice coffee. So mura siya, nakita ko, pero nakakita pa ako sa Lazada nito ng 200 plus po ang isang pack. But in this video, we're not gonna buy that or we're not gonna use that. Instead, we're gonna make our own rice coffee. So, napakasimple lang po and yun nga sabi ko, napaka-healthy niya. Pwede niyo po siyang ipainom sa mga bata dahil wala po siyang caffeine. So, let's go!